Kanino si Eliezer ne? Wala. Kanino to? Ah. Di hara. Nag-display di ka, Day? Oo. Hindi na ayaw ko plastic. Very good. Nice, mali ang mga Ganda ng display. pasadinal niya. Ayan. Ito, dito na. Kila black cardinal ni mo? Ha? Ay, Wow. wow. Pretty lang yan sa'yo. Mahal ka kasi hindi. Golden Mercy Mercy. Washi washi. Spell. Mercy, mercy lang kasi Washi washi. mahaba ito. September 19, di ba mag-display mo? Walang tumawag kayo. Diyan kaya? Teka. Kung wala. Ito, 1,000. Yan. Yan, kunin mo na 1,000. Ay. Mabili ko na sir. Ay. Tricky lang. Ay, ay. Ayun, ang dami kong ganyan. Yung Golden Warshi, matagal magpapagin. Tagal? Oo, ayan yan. Tagal. Di ba meron tayong ganyan? Oo, meron. Oo. Sensitive pa naman yan pag magpapa ka. Mm. Sensitive, sobra. Kasi ano, Yan. wala na yung taba. Umuwi na. Umuwi na sila. Late naman na tayo. God. Nay, namatay naman yan. Ay, ay. Sayang. Ganda na sa plastic. Pininood na din na niya. Display. Tapos nagawa. Okay. Ano siya? Pitulong ako. Nagakuang biyon o. Ganda man ang kinakukang akong biyon. Ako na ito ibalhin kaya magwapa. Saan? Yan? Dalag mo na ito po kayo. Mm. Lagi. Pingin na kay lagi na. Namili na siyan. Yung maganda. Ito. Tagpila ni Croton. 150 ma. 100. Pa mag-alkansya. Ito. 150 din. Sa 150. 150. Mahirap. Red Cardinal, pila. Margated. Red Emerald o Red Cardinal? Red Cardinal ma. Ha? Pila na? Ako yung pabutang sa airport. 5. Ano siya na? Red cherry yan, di? Kanang daing. Ah, meron na ako niyan. Four. Meron na. Meron na ako dahil. Bakit ganyan ang dahil? Yung natin, may dark naman. Kaya nga iba. Iba rin to. Hindi dahil nga na. Sa una pa na siya ma'am. Wapa na usong tubig. Oo ba? Yung red cherry. Okay na. Pila na? Kuha na ma'am. 650. Yeah. Madalag 5. Kaya ako na naman siya gipalitan. Huwag na kong kaangan. Ipalit na Kaya ibalhin mo. Huwag yung mahalin. Pero kung palitan niyo. Naalala naman, di yung sa ikat eh. Sa ikat yan. Ay, hindi. Ay, Ano yan? Ito, ito ko meron wala May yan. diyon ako ma'am sa bahay. Saan? Tingnan nga. Ako, diyon. Diyon. Ako alaging ipalitag na kong kaang kay bati man kay kaang gon. Ako ang Pila na? Pila na? Tingnan, tingnan natin. Hindi ko makita. Kani 8,000. Mahal. Ay, Mahal. nag-ambisyon. Sobrang ambisyon nito pala. Mas Patingin, mataas patingin, na patingin, naman. patingin, patingin. Mas mataas na naman ang price nito. Ako mo ito. Oh my God. Hindi ko makita ng ano, teka. Ako lagi ning Ano kanang natin? i-display sa kuan kanang i-display sa airport. May display to. Oo. Oo. Yun na. Para sa nga itong Ah, ano. okay. Nana ko inani ma. Oh, na kami yan. 500. Daghan yan. Kapin na ni. Kay Mahal na pa rin siya. kani bitaw magpalit. Di pahangyo na kada ko ma'am. Kani pagpalit na kuan ni mahal-mahal pa sa una. Katong kuan pa nya. Wa man. Oh? Ha? Ang hindi ka
siya? Ayen. Ay, iglesia ka? Oh, Ah, iglesia ka dito, diyan. INC. Iglesia ka diyan ni ano? Scan man ko. Scan? Oh, scan. Scan di ay siya. Ano? Pwede na nag 100 na lang na ma'am. Pag-iwan na lang ka na ako kay Arong. Palito ni More. Pag school supply ma'am ba? Baka naman ng 7,000 ng ano mo, yung Dion mo. Oo. Ah, Pero Mahal ako mo? pa niilisan og nindot nga ka-answer. Ako Mahal. pag pagwapahon taman ba? Ay. Ayan, kaya para ganahan ang palit. Oo. Dili madalon magunta na ako dili piti man yung bugata. Ay, oo, bugat na. Kanon manugod. Maulang ang imong ano, wanay lain ka na lang, Dion na klase. Oh, diyon ra kay mao ra. Sa man kanang nay mga tunok-tunok ka na, no? Oh, naa. Tapos Gagmay. kanang anto sa dulo tunok gyapon dili. Oh, nakalipat man ko atong ako. Oy, basta kay Tanawa dai. day. Tanawa Ah. na uli. Basta kay Dion ni siya di kuha naman tato siya sir kanang palito ni Jose Boliser bitaw palito na kaniya jawa gila yung baligya sa ban. Kinsay Buluser yan? Jose Buluser, kilala mo? Ah, Taga taga-Dawis. Ah, Ah, talaga. Mayuton. na Ato na Bayuton. maligya, tingali og mga pats nga dagko no. Oh, mama na sila. Di ba, Buluser ang mag-anak niyo, Buluser? Ju manilang Di tawag na. balyeser. Ah, Oh, Ju manilang ang Oh, kani og kani 600 ito pakapin. Dahil si Quinta Ah. ba? Sige naman kay ako Ito na na. 150 man Ikaw, ako. Jod. Ikaw lagi. ako na lang bibili. Bibiling ko yung ano mo, 3,000. Di sir kay magpalit na ko ato kay 4 niya. Ay, 4,000? Oh, Ito, sumalang Di din. kay napugos ra ko palit adto kay ang tag-iya adto bitaw sa una kanang tiguang na ba niya ni uli na bitaw siya sa kanang ilaha Mindanao di mo tag ibaligya niya tong mga tanong. Ito, kunin mo to? Paano mo? Kana. Ah, Ang dami si Quinta mo. Ayun ha. Sobra ni siya. Video ko niya. Ha? Sa gamay ra ko. Asa? Pili lang ana. naaman may Asa may imo? Ala bye. Muni? Wala, naaman may nga. Mingawon ko ani. Ay, Diyos ko. Ay, ayaw tatsan eh. Mangimingawan ka murag. Baka mo ano siya. Wala pa kay ngani ba? Kani Ngani. kay mabigat. Ana, nami nga na. Kani pinaw ni. Kani kay kuani Santa. Bisan ka na, nami nga. Naanatan na. Kani Santa. O, kana. Kamay po. Ano, nagalo yan? Nabuhi na ba ka ani? Oh, buhay na Marcos na siya nako ma'am. Ako gi Marcos. Ah, Hmm. Marcos na siya. makot ni. Oh, Marcos. Kaya na ako igiugsok anak ng ibali. Alman to yung Dion nito. Hindi natin matawaran. Ang alin? Yung Dion niya ba? Tawaran mo, suki eh. Ano ba yan? 4-5. Hmm? Ayaw niya. Wag mo na ibalhin. Ayaw na ibalhin. Kaya ano na lang, oh. Ayaw niya. Oh. Puhon na, puhon. Oo, sige. Panakin mo muna para mas nadaghan. Oo, sige, Yan. panakin. Naka, Oo, di man, magparihag pa nga. Naka-record, lahi po rin. Tawagon ko nila ni black pearl pareha sa tuas bahay no. Oo. Pareha sa no. Oo, parehas. Magigana forma, no? Bumat kay mga yuta. Murag garuda, no? Tsura. Wala. Naay pa ikaso diya. Oo, ana. Okay na Yan. siya, kaya napilit na sa yuta niya ko. Napilit na sa yuta. Kani ma'am, oh, idugang atong imuhang red cardinal. Hanyoon man ka nako. Kayo gina ni mo paliton ba akong gandaman pag akong kaang. Gandaman. Tsaka ito namatay. Ito mura mag-Dion, oh. Di ko ano siya sir kanang sa to'y tawag fern o fern na siya nga. Ah, nainitan yan. Dala Nainitan. man na siya sa expo niya. Bawa kagwanta dito siguro. Sensitive, ba na, no? Ako na ikuha ni mo 1-3 or 1-2. Nakani dagang daon nga. Ano? Ha? Okay na? Mama kay nga na. Hmm. Oh, naana. Okay na to. Okay na to. Ito man diyan. Kuan ma Naana avocado ba? aglo.
pa. Kani, avocado aglo kanang duha. Kani siya, kuan man ni siya, pink Valentine. Sa una ni ngani nga pagkakilo. Kana Marian tawag nila ana. Ah, naman may nga na. Nanay dagko. Yung tagko nga na, natagpuan na dyan mo. Nga na, ang punuan na niya. Dagko kayo dai. Oo, tagko na. Dihara na mo. Murag snake na, nagingayano na. Kuan. Di ba itong atin yun? Sa labat bitaw, no? Pag buta ko ka na, grabe ka yung mga lawas niya ba? Ala, Choco Empress niya gamay oh. Lagi. Ang cute ay. Ala oh. Pero ano, poisonous na yan. Poisonous mo pag delikado yung dagta niya bitaw. Ayan. Oo, kani. Delikado pagka maano tong iro bitaw ito, delikado. Kapoison yung iro. Ha? Kani, pang makapoison sa iro ka na. Operation. Oo. Kahit sa tao. Oo. Makabuta Oo. man gani. Ano? Okay na. Okay na? Go na. Sure? Abangan na nato ng arsa. Sako na natin eh. Wala tayo. Mao dali na jud mabalhin og gaang. Hindi na mabalik. Kaya ako mata nang ibalhin kay bugat kay nay sa yuta. Kani, butangan mo pag yuta. Oh, na yuta na sa goal. Okay na? Ayan. Ito yung sabutan niya. Ha? Sabot mo niya. Ha? Ay, kenapa pa dyan? Salamat. Gusto mo ni kumamela? Bye-bye flower. Yes. Kumamela. Salamat ma'am, sir. Salamat. Sige, salamat po. Sunod na kulo ng diyon. Oh, pohon. Pink pudang. Oh my God, pink pudang. Pink pa naman. Basta no, jam mo na. Wow. Jam mo na. Next time siguro Muna ako basta mali. Pag gusto mo, saka, pwede. Kay kuan, kanang nawad ang kugana. Barato lang ng saka ni mo, ma'am. Agkani ako kay ako spihan ng uswang. Wala kayong dahon tapos na iot na Ah, taas. kamo din naman lagi kanunog katatpil. Ano ka ma'am? Sige na may dili. Kada buntag mata li. Oh, ini kagabi di pa katog. Oh, dili. Sige ka ko na ron. Mag-flashlight. Pastilan niyo Ano, gara. pag-shoot, no? Pero pag akong sayo Pagabi eh. dito, ha? Ay, Mahal ra ba ito sa CMG sa una? Wow. Naay siya na magtago sa ilaw. Pag gusto ka ayaw ng buntag pagkanaw mga road gabi ira. Mag-flashlight ka mo gawas mo na gabi. Ano? Oh. Tago sa dahon. Adto may mag. Unya mo pareha na sila color sa dahon. Lagi. Gawas nga adlaw, nagingana na sila oh. Busog naman. Busog na naman kay gabi na sila mo atak. Oh my God. Pag kabuntag gusto na. Punta mo sa ano mo? Ano bukod na? Oo lagi. Ang nahibilin ra kanina ni. Oh, Kanani. wala na. Oh, wala na. Hindi na yun pink pa na. Pastilan. Pink bone na yun. na pink bone na. Oh, pink bone. Pastilan bitaw eh. Kaning white tagpila. 250 kada mo last ano ba? Super white so mahal man ako kumpra. Super white? Super white so. Ano mo maganda? Si Aran, daming binili oh. Oh, binisplay niya yan sa ano ma'am? Sa mall. Sa big yun. Bili ka doon sa mall. Para ano, mas stable pa sila. Mas stable pa sa Pilipinas. Ang may stable pa. Super white so. Uy, manang mo pa doon. Huwag kang pakakain sa Caterpillar ha. Oo. Ito, sana to. Wala na yung ito ma'am, paliwag ka na lang. Ang mati nga ako hanin nila ba? Pamahalan ko kanunay. Man? Man, 350 man ang display. Morning. Amo na na? Oo. 200 lang nila mo. Amo ko yung lagi, kikaon lagi. Wala sa naman ma'am, di na hibawan. Kani, sila ni? 150 lang na. Kapay nga ni? Ito niya. Nagpukano. Ay, nagklase na rin mo. Baka na yan ka, dagang ka ng ano, yan na. Ngit-ngit na ba? Ah, Hindi na makita. lagi. Kailangan na isuga na rito oh. Oh. Kani ma'am, ito yun. Ito. Oo, yan. 200 na lang kayo.
Andun kabili ko dati dahil tapos ito lang yung baby niya. Meron Benta rin niya eh. Nag-collection ako yan. Meron akong orange sumpa. Oo. Meron akong super red na Stardust. Hindi ninig ako. Meron ako yan. Hindi mo lang naikot sa dito. Tinago ko yung iban. Na ako yan, no? Katulong si 140 tao. Ano sa akin, secret lang. Pag lalaki na pagkuhan yun, magka-ice-ice yung mata mo dun sa bahay. Mata na nga, ice drop. Mata-mata ice. Pumunta kasi siya sa bahay. Oo? Diba sa panglaw ka? Oo, mahilig ako sa aglaw. Dami niyang aglo. Oh? Flash. Wow. Nakain ng kapatila. Ito, Juby. Ano, may spray talaga ako. Spray ka ng buswa? Pero ano lang man, hindi ka palagi yung ano lang, pag lagi umuulan. Oo, kaya naman silang bawas. Bawas Oo, na. pag mag-ulan. Uwan kayo, hindi ka mag-uwan. Pag mag-ulan yan, madaming ano yan, dagat sila. After nga mag-uwan, na ay dapat ko. Okay, mapunta tayo dahil kay butterfly mo. Nalo ko yung wood niya, stretch siya. Payat. Payat siya, stretch green ang Pareho lang color. kulay sa ano, aglo. Hindi mo alam Payat? na. Oo. Iba yung Paano ano, makikita nun? iba yung malaki na ano, Malaki ang mata. Iba yun. May maliit. May maliliit. Payat ang katawan. Si ma'am vlogger nagabihan eh. Pero sa ano sila marami, ano siya. Ay, oo. Kasi At saka sa kaladyo, matamis daw. Kaladyo. Matamis kasi. Alopecia, Alopecia. calopea. Ang pao yun. Kana, ay sus. Grabe lagi. Jay, kunti lang. Baka masabi na lang. Oh my God. Ano pa? Ikagan mo ba? Kana, gabi naman ah. Serious ano? Serious ah. Yata. Tingali, gumamela man tingali na. Sir. 1 yung bibigay niya sa akin. Hmm. 75 lang. Pag bumili ka sa kanya, pag madami. 150. Pag madami. Pag madami. Pero yung sa kanya yan, yung mura niya, yung red case, 75. Oo. Dami kong binili sa kanya. Engineer. 160 varieties na nakuha ko sa kanya. Kupahayo ako bayot kay ano, display ko pa. Oo. Sige, 150 lang kasi sabi sa Irelian na asas na ano, begonia. Hindi kasi may alam sa mga ano, Rare man yan. Sige, luwatan. Kung saan man eh, gabihin na mo. Oo, mawala na naman. Uli na. Salamat pa. Ako kay Joel Ramang ko. Ako, effort naman ka. Nandiyan lang yan. Tikron. Dala sa Tikron. Ano naman magya? Nag-rent ni Ma. Ay, naman magya. Oo. May layo na lang balay. Ma'am, lahat yung video ang namin alin. Sa video. September 19. Maninang mulag. Sige lang, taos-dos ako. Ma'am, ang halinan. Ha? Mahalinan lagi mo. Ayaw, sulti dili. Dahil daghang mamalit. Kana, gabi naman ang Black Card na 1,000 na lang. Oo, 1,000 na lang na. Ay, gabihin na. Yan o, uptick mag-mine o yun. Pag sinabing 1K uptick yan. Ay. Iwan na yung ano. Yo. Uptick yan mag-mine. Sinerian ko. Ay, nako. Mine. Mine yan. Mine. Oh, diba? Kunti na lang yun eh. Na? Diyan na. Diyan na, gabi na man ah. Wala nang ngit-ngit na. Ayun na. Kailangan na yung suga. Kay mamaling dito. Oh, may itlog. Walang pamahaw na itlog. Okay na? Tara, hindi ako